Hello guys, good morning. Dito tayo ngayon para mag-set up ng account sa Axie Infinity. So, ayan guys, ang unang gagawin lamang natin ay para sa mga baguhan dyan, search lamang natin sa Google yung Axie Infinity Marketplace. Ayan. Kapag lumabas na ito, makikita nyo naman dito, make sure na legit yung URL and then yung website na papasukan natin para iwas scam. Karamihan sa mga nangyayari ngayon dito is maraming na-scam kasi ginagawa nila, nakakapasok sila sa hindi legit na website ng MetaMask and then ng Ronin, kaya ayun, na-scam sila. So ayan guys, nakita natin dito na nakapunta na tayo dito sa marketplace ng Axie. So makikita natin dito itong login dito sa right side upper part. So pindutin lamang natin itong login. Bale, ang unang gagawin natin guys is login with MetaMask. Yan. Click nyo lamang to kasi pag click nyo itong login with MetaMask, ang mangyayari dito, ayan. So sa akin naka-set up na kasi, pero kung hindi pa kayo naka-set up, lalabas siya dito, panibagong tab, and then may lalabas na MetaMask. So ang gagawin nyo lang is allow nyo lang yung extension, and then tignan natin kung nandito pa yung MetaMask. Ito, parang ganito guys yung lalabas ha. Ayan. So, ganito yung lalabas niya, and then kapag nag-appear siya dito, ang gagawin natin, ayan, so download natin siya. Ayan, bali hindi na siguro siya pwedeng i-download eh. So ayan, kapag na-download natin siya guys, ang gagawin lamang natin is i-fill out natin yung mga hinihinging information. Madali lang naman siya. Yun lang, may password lang, tapos make sure na yung seed phrases na makukuha natin or ibibigay sa atin is itatago natin siya kasi yun yung natin, parang magagamit natin na pang-retrieve just in case na makalimutan natin yung password. Assuming na nakagawa na kayo, ayan, so ipin nyo lamang siya dito and then sign in na tayo. Ayun. So kapag nakagawa na kayo ng ganito, connect nyo lamang. Usually mag-ano naman yung mag-automatic naman yun or magtatanong naman yun kung i-connect nyo dito. So connect nyo lamang to. And then yan. So sa akin naka-connect na yun, nakalagay na dito connected. So ito, sabi niya, unlinked MetaMask. Your MetaMask has not been linked to a Ronin address. Please log in with Ronin wallet first. Click lang natin tong Ronin wallet. Ayan guys, so ganito yung lalabas niya. Ayan, add to Chrome lang. Okay, and then add extension. Ayun, ito-download na siya. Hintayin lamang natin guys. Ayan, so bali guys, nakita na natin dito siya, nasa upper right na siya nung Google Chrome natin. Get started lamang natin siya. Ayan, since pa lang tayo, bago pa lang tayo, ang kiklik natin dito is I'm new, syempre. Pero kapag may parang gagawa na lang tayo ng account for our scholars, so dun tayo sa sa pangalawa. Ito yung password. Ayan, so hindi ko papakita sa inyo guys kasi syempre, teka, namali ako. Ayan, create wallet lang tayo. And then yung seed phrases, ito yung sinasabi ko. So i-reveal to dapat. Pero since itatago ko muna to sa inyo ha, kasi bawal nyo makita.
Ayan guys, your wallet has been created na. So, pwede na tayo dito. Ilalagay na natin dito sa upper right side ng ating Google Chrome. Ayun, automatic na pala siya. Ayun guys, so makikita nyo ito, zero wet pa tayo since wala pa tayong kinakash in. Ayan. So, kapag nagawa na natin guys yung Ronin and then yung MetaMask, balik lamang tayo dito sa marketplace. Ayan. So, ang gagawin lang pala natin guys, i-refresh muna natin yung website. So, kapag ganon, pag clinic nyo na set up nyo na yung Ronin nyo, then clinic nyo, then ang hihingi pa rin na i-download nyo. So, ang gawin lamang natin is i-refresh natin yung website and then click ulit na login with Ronin and then usually guys, lalabas naman yung dito sa upper right yan, yung Ronin dito. Nakikita nyo, lalabas siya dyan yung confirmation na parang magla-login tayo. So, click lamang natin yan. So, ito yung name natin. Ayan, so click na muna natin yan, save na muna natin kasi pwede naman natin yan palitan mamaya. So, save lamang natin. Ayan, so pinalitan ko guys kasi hindi siya tumutuloy. So, ayan, pinalitan ko na lang siya ng pangalan. Ayan, so since nagawa na nating i-link or nagawa na nating gumawa ng Ronin, ito na siya guys. Make sure na tago nyo rin tong Ronin address. And then, ito naman, asan yung MetaMask natin? Wait lang, mali yun ang pindot ko. So, bago siguro tayo makapunta ng account settings, so mag-set up muna tayo ng email. Sige. Ilamang natin yung email natin. Kasi para sa susunod na pag-login natin or kahit pag-login natin in-game, yung email na lang natin yung gagamitin natin. So, free naman gamitin nyo yung mga password nyo sa MetaMask, yung password nyo sa Ronin, para at least hindi nyo makalimutan yung passwords nyo. Yan, so, confirm lamang natin ito. Ako, never ako dito. Yan. Ayan, so magsisend it siya ng code. Gagawin lamang natin is titignan natin sa Gmail natin. Copy lamang natin ito. And then, paste dito. Confirm. Ayan. Ayun, so meron na guys. Na-link na natin. And then, kung mapapansin nyo kanina, hindi available yung account settings. Ngayon, available na siya. So, pindutin lamang natin ito. And then, makikita natin dito yung MetaMask. So, gawin natin, attach MetaMask tayo. Para nakalink yung MetaMask natin sa ating account dito sa marketplace. So, sign lang tayo. Ayun. So, ganun lang guys. Napakadali lang. So, meron na tayong account dito. Ganun lang mag-set up ng account. Sobrang dali lang siya guys. So, hindi natin kailangan pumunta ng iba't ibang website para lang mag-sign in. Ganun. So, isahan lang siya guys sa marketplace. Then, log in with MetaMask. Log in with Ronin. Ganun lang siya guys. Kaya beware po tayo sa mga sa mga websites na nakita natin na sinesend sa atin sa mga may mga links. Be careful tayo doon kasi baka mabiktima tayo ng phishing. So ayan guys, that's the end of our first video muna dito sa ating tutorial ng pag-set up ng account. Sana may natutunan kayo and kapag may mga question kayo, feel free to comment na lang below. And also don't forget to like and subscribe din po para at least more videos pa tayong magawa. Ayan. So, thank you so